Mabuhay kabayan at welcome to my channel, Kabayan Family. Sa channel na ito ay pag-uusapan natin kung magkano ang kinikita ng mga Filipino YouTubers sa Pilipinas at sa ibang panig ng mundo. But before that, kung bago ka lang sa channel na to, ay don't forget to hit the like button, comment down below for any suggestions, share this video at ang pinaka-importante ay to click the notification bell button para lagi kang updated sa latest videos. Hello kabayan, ang featured Filipino YouTuber natin ngayon ay si JBM Acquired. Sumali si JBM Acquired sa YouTube noong May 3, 2014. At sa ngayon mga kabayan ay meron na siyang 124 video uploads, 64,400 subscribers, 4,932,124 video views, countries Philippines, channel type animals. Titingnan naman natin ngayon mga kabayan ang social blade ranking ng JBM Acquired kung saan siya ay nasa 438,666, nasa 334,736 naman po ang kanyang subscriber ranking, nasa 816,280 naman po ang kanyang video views ranking. Country ranking niya po is not indicated mga kabayan, at nasa 2,763 naman po ang kanyang animal ranking. Pag-usapan naman po natin ngayon mga kabayan ang subscribers for the last 30 days ni JBM Acquired kung saan siya ay nagkaroon ng 3,300 new subscribers for the last 30 days mga kabayan. Tumaas po ito ng 3.1% at ang kanyang total subscribers weekly naman po ay noong January 24, 2020 hanggang January 30, 2020, si JBM Acquired ay nagkaroon ng 600 new subscribers. Habang noong May 4, 2020 hanggang May 10, 2020, si JBM Acquired ay nagkaroon ng 1,900 new subscribers. Ito pong 1,900 new subscribers mga kabayan ay ang kanyang pinakamarami nakuhang new subscribers sa kanyang YouTube history, at ang kanyang recent or latest total subscribers weekly naman po mga kabayan ay nito nga pong February 18, 2021 hanggang February 24, 2021, si JBM Acquired ay nagkaroon ng 700 new subscribers. Makikita naman po natin ngayon ang estimated monthly earnings at estimated yearly earnings ni JBM Acquired. Babalikan po natin yan mga kabayan. Pag-usapan muna natin ang video views for the last 30 days ni JBM Acquired kung saan siya ay nagkaroon ng 292,354 video views for the last 30 days. Tumaas po ito ng 4.1% kumpara sa nakarang 30 days. At ang kanyang total video views weekly naman po mga kabayan ay noong January 24, 2020 hanggang January 30, 2020, si JBM Acquired ay nagkaroon ng 42,069 video views. Habang noong May 4, 2020 hanggang May 10, 2020, si JBM Acquired ay nagkaroon ng 133,551 video views. Ito pong 133,551 video views mga kabayan ay ang kanyang pinakamarami nakuhang video views sa kanyang YouTube history, at ang kanyang latest total video views weekly naman po ay nito nga pong February 18, 2021 hanggang February 24, 2021, si JBM Acquired ay nagkaroon ng 61,062 video views. Mga kabayan, pag-usapan naman po natin ang daily average new subscribers count ni JBM Acquired for the last 30 days kung saan siya ay nagkaroon ng 110 new subscribers daily. At ang kanyang weekly average new subscriber count naman po for the last 30 days ay nasa 770 new subscribers weekly. Mga kabayan, titingnan naman po natin ang estimated audience age and gender ng mga nanonood kay JBM Acquired. Mapapansin po natin na karamihan ng mga nanonood kay JBM Acquired mga kabayan ay nasa 25 years old hanggang 34 years old, kung saan nasa 10.6% po ang female habang nasa 18.7% po ang male.
Sinusundan po ito ng 35 years old hanggang 44 years old, kung saan nasa 10.9% po ang female habang nasa 12.6% po dito ang male. Mga kabayan, titingnan naman po natin ang estimated audience geography ng mga nanonood sa mga videos ni JBM Acquired. Mapapansin po natin na karamihan ng mga nanonood kay JBM Acquired ay nasa bansang United States, 37%, sinusunod po ito ng bansang India, 19%, pangatlo po ang bansang United Kingdom, 9%, pang-apat po ang Canada, 6%, Australia 4%, Denmark 1%, Estonia 1%, Slovakia 1%, at others po ay nasa 22%. Pag-usapan naman po natin ang video ni JBM Acquired na mayroong pinakamarami nakuwang video views sa YouTube, at ito nga po ay na-upload noong July 15, 2019, at ang pamagat ng video na to ay Wild Caught, Catching Wild Guppy Using Tiny Fish Net. Nagkaroon po ito ng 493.4k video views, 90.1% naman ang nakuwang ratings nito, at nakapagtala po ito ng 746 comments. Ang estimated earnings ng video ni JBM Acquired na mayroong pinakamaraming nakuwang video views ay nasa $247 hanggang $2,000. Mga kabayan, i-convert po natin yan sa Philippine peso. $247 times 48 is equals to 11,856 pesos. Ang 11,856 pesos po, mga kabayan, ay ang posibleng pinakamaliit na kinita ni JBM Acquired sa kanyang YouTube video na mayroong pinakamaraming nakuwang video views. $2,000 times 48 is equals to 96,000 pesos. Ang 96,000 pesos po naman, mga kabayan, ay ang posibleng pinakamalaki na kinita ni JBM Acquired sa kanyang YouTube video na mayroong pinakamaraming nakuwang video views. Mga kabayan, balikan naman po natin ngayon ang estimated monthly earnings at estimated yearly earnings ni JBM Acquired sa YouTube, kung saan makikita po natin na nasa $73 hanggang $1,200 po ang estimated monthly earnings ni JBM Acquired sa YouTube. I-convert po natin yan sa Philippine peso. $73 times 48 is equals to 3,504 pesos. Ang 3,504 pesos po, mga kabayan, ay ang posibleng pinakamaliit na kinikita ni JBM Acquired buwan-buwan sa YouTube, at $1,200 times 48 is equals to 57,600 pesos. Ang 57,600 pesos po naman, mga kabayan, ay ang posibleng pinakamalaki na kinikita ni JBM Acquired buwan-buwan sa YouTube. So, mga kabayan, ang estimated monthly earnings ni JBM Acquired sa YouTube in Philippine peso ay nasa 3,504 pesos hanggang 57,600 pesos. Mga kabayan, pag-usapan naman po natin ngayon ang estimated yearly earnings ni JBM Acquired sa YouTube, kung saan makikita po natin na nasa $877 hanggang $14,000 po ang estimated yearly earnings ni JBM Acquired sa YouTube. I-convert po natin ito sa Philippine peso. $877 times 48 is equals to 42,096 pesos. Ang 42,096 pesos po, mga kabayan, ay ang posibleng pinakamaliit na kinikita o kikitain ni JBM Acquired taon-taon sa YouTube, at $14,000 times 48 is equals to 672,000 pesos. Ang 672,000 pesos po naman, mga kabayan, ay ang posibleng pinakamalaki na kinikita o kikitain
ni JBM Acquired taon-taon sa YouTube. So mga kabayan, ang estimated yearly earnings ni JBM Acquired sa YouTube in Philippine Peso ay nasa 42,096 pesos hanggang 672,000 pesos. At dyan na po nagtatapos ang ating video. Kung nagustuhan niyo po ang video nito, don't forget to click the like icon, comment below for any suggestions, share this video, and don't forget to subscribe and click the notification bell icon para lagi kang updated sa latest videos. Maraming salamat kabayan!